Hi guys, balatan natin yung balat tayo ng pinya. Ito na lang yung prutas namin natira tsaka yung pakwan. Lahat ng prutas namin nakain naman guys. Kaya hindi ako marunong magbalat. Hirap magbalat ng pinya. Wait lang. Try natin tong peeler. Gusto ko lang. Buti ka ako na lang pala buhay. Hoy. May hilaw pa. Hilaw pa siya. Hilaw pa na pakwan. Hilaw pa yung pinya pala. Yan, mas buhay ako. Kaya ko yung clear. Medyo hilaw guys. Ano ko? Sino ko? Ano kasi natin ako sino? Sige ako. Ano ba? Sige na pala. Sino ka pa akong sa Nanti ako nakansain. Sumutin namin. Masarap. Matabang? Ano na? Iinom na lang po. Sa taas may tubig pa ako doon eh.
skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. Nawawalan talaga ng isang headphone si We can break the silence. We can break the silence. In the distance, I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. Light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. Light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. In the distance, I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, where we
Kala ko kung ano. Harvest check. Ching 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 ching. Bigyan mo alcohol si Mima mo. Alcohol. Check mo kung dala yung vaccination card. Ate, alam mo kung mga naman ito. Hindi na ako. Meron? Wala. Oo. Ikaw mo kasi yan, Shanti. Pasok! Dito. Luto na to, te. Hi ka, Sira. Hi. Kain. Hi po, guys. Bago umuwi. Sundin niya na sila Salamat. Nile tsaka si Aiki Kulongkong. May nakasilip na ano doon ng aso. Hi sa vlog. Salamat family sa ako. Ate, hi sa vlog. Yan yung aso, te. Yung bag na yan, ano sila? Tama sa Chanti po yun. Nasa Shanti ba yun? Sa Ate Hindi, ikaw na Shanti. lang O, lumaban. ikaw na lang lumaban. Pinag-aawayan nila kung kanino ba talaga yan. Kasi sobrang tagal na niya yung ano na yan. Oh. Oh. Galing nga. Ang galing matalo ah. Oh. Wala pa rin ako isa lang. Kasi lang. Oh. Dito na siya. Hindi, wala pa rin. Wala pa lang ba? Nagdaya pa yung nanay eh. Oh, to. Mamo ko mananalo ka ba? Yan. Oh, sa'yo na tagay yan. Oh, eto di ba mabait ka? Oh, ibibigay mo ba, di ba? Oh, ibibigay mo sa kanya. Hindi na, marami ka namang wala. Oh. Oh, sabihin mo. Ayun. Ano mo kala sweet. Guys, kayo dyan. Going home na.
I'm going home. Bye guys. Salamat. Bye to be honest. Bye to be honest. Kiss kaya to Beyonce. Ayan, tibag na natala ko. Kay Hailey. Really Bye, bye. Alikon. Asante. Kay ano, kay Ate Ay, kay ano, kay Lumaw ka nakasilip daw. kay Ashanti. Shanti, bye-bye. Bye. Bye, Mima. Bye. Nangunguya ako sa motor eh. Bye mo. Eh, syempre dapat ano, together. Together forever. Nagdamay pa ng isa. Dapat may partner. Bye. Thank you. Kasi baka maghigpit na, bawal ng ano. Matatagal na bago nila ulit masundo si ate. Hindi. Bye. Bye-bye. Bye, Barbie. Salamat.